Hello guys, magandang gabi sa inyong lahat. Ito ulit si Mike Padua. Narito ulit tayo magbibigay sa inyo ng pinaka-latest weather analysis na yung kaligitnaan ng linggo hanggang October 5 hanggang 7, 2022, Miyerkules hanggang Friday, at ito po ang ating Tagalog version. Now, umpisa ating update. Ito ulit yung ating graph set ginawa natin kanina. At valid po ito hanggang bukas, Huwebes, October 6. Meron tayong hanging silanganin, nakaka-apekto pa rin sa dulong hilagang Luzon, lalo na po sa Batanes, Pabueng Copper Islands, silangan bagi po ng Luzon, from Cagayan Valley down to Northern Quezon, including the Bicol region, Metro Manila, Mindoro at Marinduque. Dito naman po sa Kabisayaan, ito pong eastern sections like Samar and Leyte ay nasa influence din po ng hanging silanganin. At dito po sa may Mindanao, meron pong namuong surface trough, isa pong elongated area of a low pressure system na nagbibigay po rin ng mga thunderstorms lalo po sa hapon o gabi. At meron pang isang surface trough po dito sa may Yap, Palau area, but hindi po ito inaasang lalakas. Okay? Samantala, ang ibang bagay ng ating bansa magiging katamtaman lagay ng panahon. Subalit sa hapon ng gabi, may mga inaasahan pong mga pagkulog at pagkidlat, mga localized thunderstorms, at lalo-lalo na ngayon na mga panahon na ito, dahil po malakas ang La Nina, nasa 80 to 90%, ang percentage probability niya ay medyo uso na yun ang mga localized thunderstorms. Kahit walang bagyo, nandiyan pa rin mga ulan, mga pagkulog at pagkidlat. So mag-ingat po kayo mga kababayan sa mga possible effects ng mga thunderstorms. Posible magkakaroon po dyan ng mga tinatawag nating mga pagbabaha at mga pagguho ng lupa. Pag malakas po ang bagsak ng ulan, dala na itong mga thunderstorms. At yung tinatawag natin mga maliliit na yelo, mga hailstones o hailstorm. At yung tinatawag nating gasnado, yung mga maliliit na buhawi na dumadaan po sa mga ibang lugar sa ating bansa pag mayroon pong malakas na thunderstorm. So, ingat lang po kayo lahat, okay? At dito po sa may taas, sa may Taiwan at dalampasigan po ng katimugang China, meron po tayong mahinang northeasterlies. At ang ating Weather Bureau Pag-asa ay nag-announce na po na yung araw na ang southwest monsoon ay terminated na po, yung habagat, okay? Natapos na po tayo sa hanging habagat at nasa transition period na po tayo, kaya sumulpot na itong tinatawag nating pure easterly or warm easterly surface wind flow dito po sa ating kapuluan. At inaasahan po natin na sa susunod na linggo baka magkaroon na po tayo ng unang bugso ng amihan dito po sa may dulong hilagang Luzon. So antabayanan natin yan dahil po sa mga computer models ay lahat nagpapakita na magkakaroon po ditong 40 hanggang 6 na po hanggang 70 kilometro na bugso ng hangin dala ng haba ng amihan dito po sa dulong hilagang Luzon. At babalik rin tayo dyan dahil papakita namin sa inyo ang possible development ng mga low pressure systems. So ito po yung fast animations. Nakita po ninyo yung mga kaulapan dala ng surface trough at yung hanging silanganin. At sa ating zoom in sa animation, infrared version from windy.com, meron pa rin mga thunderstorms na nagaganap na yun sa may Cagayan Valley, na po sa may eastern coastal areas ng Cagayan at Isabela. Dito rin po sa may western Bicol region, Bundok Peninsula, at dito rin sa may Masbate, may mga possible po mga ulan at thunderstorms. Dito rin po sa may Visayas at Mindanao, which is naapektuhan po ang tawag nating surface trough o elongated area of lower atmospheric pressure dito po sa bahagi dito ng Mindanao. Ang ating rainfall accumulation forecast sunod na 3 araw hanggang sa araw po ng Sabado ay nasa area po ng Mimaropa, Visayas at Mindanao ang mga malalakas na thunderstorms. Samantala, ang ibang bahagi ng Luzon ay medyo malit hanggang medium chance ang probability po ng mga thunderstorms, lalo na po dito sa may area po ng Southern Aurora, Northern Quezon, hanggang sa may Alabat, sa may Lamon Bay ay medyo
uso po dyan ang mga thunderstorms, lalo na po sa hapon o gabi. At sa ating wind at pressure forecast for the next 3 days, okay, so mamayang hapon, inaasahan pa rin natin ang hangin silanganin. Sa Biyernes hanggang sa Sabado ay mag-shift po ang hangin mula sa hilaging silangan, no? Yung unang katamtaman na amihan dito po sa silangan bahagi po ng ating bansa hanggang dito sa may Eastern Bicol region. So inaasahan po natin itong light to moderate winds. Ang iba, pwedeng umabot po ng 50 or 60 kph. Okay? At kung i-move natin hanggang Sunday, hanggang Monday pa lang, inaasahan po may mag-form po ng isang LPA east ng ating bansa. And pagdating po ng October 12, Wednesday hanggang October 14, Friday, ay inaasahan po nating magiging maulan naman po ang Kabikulan, ibang portions po ng Southern Luzon at Northern Samar area dahil po sa pagbuo ng isang low pressure area na aktibo na usually kapag kahit na ganyan kahina, posibleng mag-develop yan bilang isang tropical depression o tropical storm. So, bubantayin natin yan dahil po sa Biyernes, Octubre 14, nasa West Philippine Sea na yung LPA na dadaan po dito sa area natin, sa Kabikulan at Southern Tagalog provinces. We will keep you updated sa mga pagbabago sa ating forecast. At ito po na yung amihan. Yan na po, nag-umpisa na po sa dulong hilagang Luzon, lalo na po sa may Taiwan area. So, by Friday or on Friday, magbabalik ulit tayo para ibigay sa inyo ang latest nitong mga napipintong pagbuo ng mga 1 hanggang 2 LPAs malapit po sa ating bansa. So, we will keep you updated. At bago tayong paalam, ito ulit yung latest Global Tropics Hazards Outlook na in-issue na yun. Mula sa Climate Prediction Center ng NOAA. So, valid for the next week, for the next 2 to 3 weeks. Sa October 12 to 18, meron po tayong mataas na probability ng isang tropical cyclone formation. Yung isa po, ito sa may West Philippine Sea, east of Vietnam. Baka magkaroon tayo ng 60% probability ng pagbuo ng isang bagyo. At dito rin po sa may silangan bahagi po ng extreme northern zone, along Park Line, ay nasa 40% ang probability ng tropical cyclone formation. So, susubaybayan po natin yan. Samantalang, ibang bahagi po ng ating bansa ay magiging kadamtaman hanggang sa above average po ang mga pag-ulan, lalo na po dito sa may bahagi po ng Mimaropa at Kabisayaan, and also sa may kanluran bahagi po ng Mindanao, sa may Zamboanga Peninsula ay magkakaroon po ng tinatawag nating 80%, magkakaroon po ng more than 65% probability of above average rainfall, while yung very light green ay nasa more than 50% lang po ang probability. Okay? At sa weekly, valid October 19 to 25, patuloy pa rin yung above average rainfall sa ating kapuluan. Magiging more frequent po at around 65% probability dito po sa may bahagi nito ng Southern Palawan, Zamboanga Peninsula at Borneo. Okay? At ito rin pong offshore areas ng Bangsamoro at Katimugan bahagi po ng Sulu Archipelago, magkakaroon rin po ng more than 65% probability of this above average rainfall. Gayon din po ang ibang bahagi ng ating bansa, nasa equal or more than 50% probability of above average rainfall. So, pabantayin po natin yan. Okay? So, dyan muna natin tinatapos ang ating update. We'll see you guys on Friday. Again, this is Mike saying good night to all. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser. At maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel.